Hindi masyadong kita sa camera mga boss, pero malalalim at malalaki yung lubak dito. Kaya tumatayo ako minsan. Maganda naman ang play ng suspension. Maliit nga lang yung suspension travel front and rear. Kaya doble ingat talaga tayo sa mga lubak. Compare sa mga scooter, medyo kampante ako dito sa XRM pagdating sa off-road kasi meron siyang 17-inch wheel. Mas maganda sana kung naka all-terrain or off-road tire tayo. Now, hindi ko sinasabi na kaya din ng XRM ang mga extreme off-road katulad ng big brother niyang CRF. Pero, kung yung daily commute mo ay may mga ganitong kalsada, kayang-kaya po yan ng XRM. Basta, tama lamang po yung mga gulong na gagamitin nyo.